Hi! Welcome ulit sa aking part 2 ng pagsagot sa segment na hashtag itanong mo. Ito yung part 2 na sasagutin ko yung mga comment nyo sa hashtag itanong mo na ipinost ko sa aking Facebook account. So, wag na natin patagalin pa at sasagutin ko na siya. And ang una natin sasagutin ay mula kay Shane Lunar. So, hi Shane Lunar. Hello. So, ito yung kanyang comment. Hashtag itanong mo, paano gumawa ng channel? So, simple lang, Shane Lunar. Unang-una sign up ka muna sa Gmail or para hindi ka na, kung hindi ka, para hindi ka anong tawag ito? Malilebog talaga. So, para hindi ka, mako-confuse, pumunta ka na, i-search mo na lang yung YouTube at saka sa upper right corner, may nakalagay dong sign in or sign up. And doon, i-create mo as fill upan mo yun. At pagkatapos nun is, na-create na yung YouTube channel mo. So yun, hindi ko man ma-explain ng hindi man ako makapag-explain talaga. Pero so sana naintindihan mo yung aking sinabi. Madali lang. I-click mo lang yung sign in sa YouTube. So yun, maraming salamat. And yung susunod ay mula kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo, what is your motivation or motto in life? So, ang motivation ko or motto in life is, actually, yung motivation ko is yung family ko. Kasi palagi silang nandyan, nakasuporta sa akin sa lahat ng mga bagay na aking ginagawa. So, maraming salamat. And yung pinahawakan kong motto ngayon is, try until succeed. Because, kapag nabigo ka, huwag kang matakot, mag-try ulit. Kasi wala namang mawawala. And sa pagkabigo mo na yun, is, may matututunan ka at the same time, parang nakakagigil na gawin ulit yung isang bagay na na-fail mong gawin. So yun, maraming salamat Lloydiano. And ang susunod na tanong ay mula naman kay Jeremy Sude. So si Madam, hello Madam. So hashtag itanong mo, Bricks, anong meron sa akin na wala ka? Ha ha ha. So halata naman talaga, di ba? Na alam mo na yun, babae ka at lalaki ako. So, yun siguro ang wala ako na meron ka. So, yun, maraming salamat. And, siguro, yung anong meron ako, wala ka rin nun. So, yun, maraming salamat madam sa pag-comment. And, ang susunod naman ay mula sa aking friendship, CC na si Kensha Andreon M. Shares. So, hi sis, hello. Hashtag itanong mo, ito yung tanong niya. Hashtag itanong mo, bakit ang ganda-ganda ng kutis mo? Daily routine please. So, actually, pero kung feel nyo maganda yung kutis ko, just comment down below just i-comment nyo lang down below kung talaga maganda ba yung kutis ko dito sa video. And actually, pag nakita nyo ako sa personal, hindi yung kagandahan yung beauty ko. And actually, yung daily routine ko lang is magsasabon lang talaga ng Safeguard. Pagising ng umaga, ganun. Wala akong ina-apply na skincare or anumang mga anik-anik. So, yun lang, Ken. Salamat. Salamat, sis. And sa sunod man ay mula kay Rachel Salang. Hashtag itanong mo, bakit ang bait mo? Mabait ba ako guys? Comment down below. So yun, siguro nakikita mo na mabait ako is because yun na talaga yung nakasanayan ko na attitude. Hindi man talaga mabait, pero minsan nagagalit na ako, pero parang once in a blue moon lang, parang sa isang taon. Naggalit ako mga 5 beses, 3, ganyan. Kasi hindi naman talaga, kasi kapag galit na galit ka, nakipag-away ka, parang iba sa aking feeling na parang may struggles na ako. So, pangit yung may kaaway ka kasi hindi mo na alam, parang palagi mo na iniisip na, uy, may problema ako, hindi na nasisolba. So, yung bakit ang bait mo? Ewan ko, Rachel, bakit ang bait ko? Siguro inborn na ako na mabait. So, yun, maraming salamat, Rachel. And, ang susunod ay mula kay Prince. So, kaklase ko siya. Ito yung sinasabi kong crush ko. Pero may jowa na siya. So, crush lang naman, paghanga lang naman yun, diba? So, diba? Laban kiss siya, best. Laban. Ang sabi ko, diba, gamitin yung hashtag na itanong mo. Ang sa kanya, ito,
Hashtag ipaglaban mo. Bricks, bakit ang gwapo mo? So, Tagalog lang yun, pero ito lang talaga yung kinomment niya. Bricks, nga nung gwapo ka. So, bakit ang gwapo mo? Ito yung binigay sa akin ng Diyos, kaya nagpapasalamat ako dito. So, maraming salamat, na-appreciate mo kung bakit ako gwapo, Prince. I love you. So, yun, maraming salamat, Prince. So, ito ngayon, ang susunod naman ay mula kay City VP. So, hello si City. Ito na ngayon, masasagot ko na yung tanong mo. And maraming salamat para sa postcard na binigay mo sa akin picture, BTS ni Jungkook. Maraming salamat. So, hindi man yung bias na ibigay mo, nagpapasalamat pa rin ako kasi parang ano na rin yun. Gift mo na rin sa akin. Maraming salamat. So, ito yung tanong niya. Hashtag itanong mo, anong ayaw at gusto mo sa ugali ko? Actually, wala akong ayaw na parang, parang, wala akong ayaw sa ugali mo. Parang, lahat kasi gustong gusto ko yung makikisabay ka. Basta, alam mo na yun. Basta wala akong kinaiinisan sa ugali mo. Lahat gusto ko. And yun, maraming salamat. See you soon. And ito mula ulit kay CP. Hello sis. So, hashtag itanong mo, bagay ba kami ni Crush? Why? Hahahangi. So, hindi ko alam kung bagay ba kayo. Pero para sa akin, bagay naman talaga kayo. Pero, kung para talaga kayo sa isa't isa, Diyos na ang magdedesisyon para sa iyo kung sino yung taong nakalaan para sa iyo. So, antay-antay lang tayo sis. Kung hindi ka man gusto ng crush mo, huwag mo nang problemahin yun. Ikaw yung ma-stress. So, yun. Maraming salamat. And, ang susunod na aking tanong na sasagutin ay mula kay Jocelyn Alce. Hello Alce. Alce, hello. So, hashtag itanong mo, anong meron sa akin? Ewan ko anong meron sa'yo. Anong meron sa'yo is yung katangian na meron din ang mga tao. So, yun, parang mababaw lang. Huwag ko nang pahabain yung sagot. Ang tanong na sasagutin mula kay Grace Mosqueda. Hello, Gre. I love you, Grace. So, hashtag itanong mo, sino ba talaga ang karapat-dapat sa akin? Simple lang. Ang karapat-dapat sa iyo is yung para talaga sa iyo, yung nakalaan na ibinigay sa iyo ng Diyos, na talagang karapat-dapat para sa pagmamahal na ibinigay mo sa taong mahal mo. So, yun, maraming salamat sa comment, Grace. I love you. So, kaklase ko yan si Grace. And, susunod ulit kay Jocelyn Alce. So, hashtag itanong mo, sino ba talaga yung bagay sa akin? Simple lang. Yung bagay talaga, ang, ang talagang bagay para sa iyo is yung taong darating sa tamang panahon. Kaya, at isa pa, hindi ako ang mag-a-assign kung sino yung bagay para sa iyo. So, ang Diyos na ang bahalang magbigay sa iyo kung sino talaga ang taong bagay para sa iyo. So, antay-antay lang tayo mga sis. So, maraming salamat ase. And ang susunod na ay mula kay Jolia Salve. So, hello sis Jolia, I love you, I miss you. Ito yung tanong. Hashtag itanong mo, maganda ba ako? Oo naman, maganda ka. Kasi wala namang ginawa ang Diyos na pangit para sa Kanya. Lahat ng tao ay ginawa niya na katulad ng sa Kanyang at yun parang lahat ng ginawa ng Diyos ay sobrang maganda sa paningin nating lahat. So yun. Susunod naman ay mula kay Eureka Angel Hendraule. Hello, Manghod. So, hashtag itanong mo, ano ang di mo gusto at gusto mo sa ugali ko? Actually, hindi pa kita masyadong nakilala, pero mabait ka naman. And hindi ko pa madidecide kung ano yung ugali na gusto ko at ayaw ko. So, yun, maraming salamat. And, ito yung susunod ay mula kay Cart Russell at Well Baraka. Hashtag itanong mo, Bricks bakit? Bakla ka. So, yun. Ito, bakit ako ganito? Kasi ito yung ako, ito yung pureness ng pagiging ako. Kasi, kapag totoo ka sa iyong sarili, maraming tao ang makaka-appreciate sa iyo. Hindi naman sa makipagkaibigan. Marami kang friends and at the same time
totoo ka sa iyong sarili kung sino ka talaga. And wag kang ganyan sis, parehas lang tayo. So, ang susunod naman nating tanong ay mula kay Raymond Lumapas. Hashtag itanong mo, bakit crush ko si City? Bakit mo ako tinatanong yan, Raymond? Char joke lang. By the oo nga, bakit mo ako tinatanong paano ko masasagot yung tanong mo kung bakit mo crush si City? Hindi naman ako ikaw. Ikaw lang makakasagot niyan kung bakit mo crush ang isang tao. Hindi ko naman hawak yung feelings mo o pag-iisip o yung damdamin o puso mo kung bakit mo siya crush. Siguro may ito lang masasabi ko, siguro may nakita ka sa kanya na something na naa-attract ka o nagagandahan ka, kaya ka na fall sa isang tao na nagkaka-crush. So yun, maraming salamat. And susunod naman ay mula kay July Katagaytay. Hashtag itanong mo, Kuya, bakit hindi ako crush ng aking crush? Simple lang, baka hindi kanya type or baka hindi pa siya ready sa pagkakaroon ng crush na yan. So yun lang, kaya minsan wag tayong mag-assume, kaya nasasaktan tayong mga tao. So, ang susunod na ulit ay mula kay Yuli Paipa. Hello Idol, salamat sa pag-comment. Hashtag itanong mo, Idol, paano ba magmahal ng di nasasaktan? Simple lang, huwag mong mahalin ang mga taong alam mong wala namang pagmamahal na maibibigay sa iyo kasi doon. Or walang oras, walang time. Basta, oras na nga time, di ba? So, parang pinaglaruan ka lang. Kaya kung magmahal ka man lang, doon ka na lang sa taong sigurado sa'yo. Kundi magmahal ka na lang ng hayop kasi wala yung feelings, di ba? Hindi ka pa nasasaktan, nag-e-enjoy pang alagaan nyo, mga hayop na yun. Kaya ng mga pets, mga aso, mga pusa, so yun. Ganun lang. Para hindi ka masaktan, magmahal ka na lang ng aso at pusa. Kasi ibibigay din nila naman yun. Kaysa naman tao, paglalaroan ka lang, di ba? So yun. So, ang susunod natin tanong ay mula kay Ma'am Ruana. I know Ruana. Hello Ma'am Ruana. Hashtag itanong mo, bagay mini rapper. Hindi ko alam kung sinong tinutukoy mo na rapper kasi maraming K-pop boys na rapper. Kung si Rapmon, basta ito lang masasabi ko, lahat ng rappers K-pop is bagay na bagay ka. So yun. Pero, talagang bagay talaga kayo ma'am. So yun, maraming salamat ma'am sa pag-comment. Basta bagay kayo ng rapper. And, ang susunod na tanong kong sasagutin mo kay Erickson Montifalcon. Hashtag itanong mo, kumusta ka na, Briggs? Ha ha ha. Actually, okay lang naman ako. Okay naman ako. Masaya namang single, so ganun. Enjoy. And, yun. Okay lang talaga ako. Okay pa sa okay. So yun. And, ang last nating sasagutin na tanong ay mula kay Edo Navarro. Hello Edo, maraming salamat. Hashtag itanong mo, pakitag nga ng name sa nagka-crush kay Antonio. Regards rin daw si Antonio. Actually, makikita mo yun, Edward, sa aking previous vlog na sino ang crush mo, and doon malalaman mo kung sino yung nagka-crush kay sa taong naibanggit mo. So yun, maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment mula nung part 1 at part 2. So, maraming salamat sa mga nanood ng video na ito mula umpisa hanggang sa huli. And once again, don't forget to subscribe on my YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka na sa lahat ng aking mga vlogs na i-upload. So, hope to see you on my next vlog. And once again, don't forget to subscribe and i-click yung notification bell. Bye!